Dugoy sa bye-bye. Wala. Ginamit pa nga namin dahil sa Antipolo. Sino nga doon? Pero? Oh, hindi na. Saan mo nakuha ito? Ha? Saan mo nakuha? Nahulog mo dyan, oh. Tinignan ko lang. Nalaglag lang? Kasama pa tayo nung kinuha ko kahapon. May sabo. Sige lang tayo lang. Itong chicken cubes, para saan? Diyan, pa sa baba. Ano yan? Sabay pa? Ano yan? Beef. Beef ba? Chicken Beef din yun. Sige ba yan? Chicken. Ano, yun lang. Ito ako na. Nakikita nga ako ito, manay. Para lasang manok sa Manay, kanin. kita ako manok. Baka mag-away yung manok. Pag una kayo ni ano, Jimboy. Saan mo kita? Ha? Sige, biyakin mo to. Biyakin mo. Oh. Uy! Parang matigas na ata yun eh. Oh. Yun o. Ay, di, sakto lang. Buko. At madamay ka talaga yan, maging sahog ka. Sumata pang ano, pang sahog. Tumisiw, tumisiw. Pag nakasugba ka yan, inasal ka. Hanap ka gayo dogma. Dali ka. Aman. Tulo na kanila. Tulo na? Ha? Nagkulo Ang gamukal na na. Hindi ba naman? Sige, subok mo na. Mabawasan yun. Daghan pangalan eh. Kilo. Pagkakulag, awan na tulos, di ba? Di. Sige. Bawasan kong tuloy. Para sa pansit, sa pansit na mag-adjust. Sakto talaga yan. Hapunan pang. Di na po makakaon. Buto. Ano ba? Ano ba dira? Ano ba ito? Ano? Sakto na ka. Dali. Mas mabigat eh, sito. Tayo lang. Nag-aaral na sa mga manok oh. Ano ka mo yan ba ya? Nagasahabol sinranikan pa ako, nagasahabol kan. Sa baba. Yan. Sumasapin yan. Hindi pantay, no? Siling. Sa gilid dapat medyo Ayan, pantay. yan. Ayusan. Yun. Ayan. Kasi yung puwit kasi mayroong ano, bukol eh. Lundo na. Yan man. Laki mo eh. Huwag mo natin. Pag-subli kaya rin ka. Dito yung isuot mo mamaya. Dito yung isuot mo mamaya. Para hindi ka na magbihis. Yan yung isuot mo. Sando lang. Pwede pala ang repolyo. Marami pa nang ano. Pwede sa ako.
May elbow macaroni daw siyang gagamitin. Sigurado may sabaw din. Sabi niya, apok lang. Para di agad mana. Malatang maray. Tapos dapat ka di paliputin. Pagkisuyo daw ka, di nung kuhaan dyan.